Sinda, Kita, Ika, Ako, Bicol sa Radio DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulog sa kapwa Bicolano dahilan ta Sinda, Kita, Ika, Ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong magakairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda, kita, ika, ako Bicol. Nagtanom ako nin bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa kong itinanong matabaon. Han mamunga ini niluto na niya, sinapot na muya kan pagkiriba. Kumusta po? Sabado na naman. Ako Bicol. Yan po giraray. Inapaabot sa indo inarabuhay ng ngonya na pagkaaga. Pizza 13 na kan Hulyo. Congratulations sa mga naggraduar. Lalo dyan sa Bicol University. Gari at siya na banggi guwapa no? Tigiri paro kong pirmi. Anyway, congrats. And pasensya na sa mga ano nang bisita na naklamanso auto. mong mahiwason. Kasi mara auto na de. Ali ka dyan sa ibang probinsya. Ano dyan, ayun proud na proud ka na so aki mo. Mag-graduar sa bio. Huwag mahunon sa pamilya. Luwas mo dyan sa bio. May clam na sa auto. Mundo na di. Anyway, iyo yan ang buhay. Kumusta po? Siyempre, taod-taod, karantahan giraray kita. May mga resbacker kita ta. Naghahanap kita ilalaban naman sa semifinals. Although may mga nakuha ng iba na finalist ali naman sa quarterly finals and is back kan Sabado. So iba so manggagara na digdi yung an maralaban giraray sa semifinals para makapili na kita nin grand finalist naman sa Naga City this coming September. Para sa selebrasyon ni mahal na ina ilang promesa po kan debosyon iyan kan Ako Bicol. Pero dakula pati ang premyo nganyan ta pang 10 taon na. Tarong dekada na po ang karantahan. Sa Bicolandia. Kaya duro dakula ang premyo. Anyway, taon-taon na Italia kaya try ta mo ng apudan ang linya ni konsisay unavailable tabi ati siya sa mga official ta kan Ako Bicol para ma-update mo na kita kan mga latest na
aktibidades ka na ko Bicol. Siyempre, yaon man ang mga staff ka na ko Bicol. Siyempre, not ang founder si Congressman Saldico. Yaon dyan si Congressman Attorney Jill Bungalon, baka available lamang. Kaya si Executive Director, Attorney Pido Garbin Jr. Bareta ko may mga groundbreaking and inauguration sindang gigiribuhon sa mga masunod na aldaw. Ayun na ini sa mga tundag kan Batang magiging chairman kan Committee on Appropriation ni Congressman Saldico. Dakulang bagay baga Pigiripa sa Bicol Region. Mayormenting nagkikinabang siyempre kita. Ayaon so bosta sa kusina. ng kaugmahan ko. Siyempre, kapartner ko man dyan sa control, si John Napoles. Yan dyan si Patag na Jerome itinanong mataba Martinez at saka si Bishara Liron. ini Iba pa mga pagiriba, alerto manggiraray anytime na may mga news. Nakareport tol sa DCGB. kan pagiripa Siyempre, mga pagiriban sa Cubicol, laraon na si iba, si Naros at saka si iba pang mga pagiriba, si John, tapon ko niyan si John Balingit. Sa to yung gitarista. John, kaputi daw ang microphone. Ora pa si, biga kontakta pa si, ayaw na, si Kong Pido o kaya si kung si Sayan available. Pero kamusta kung na si John? Pero long time no see. Kamusta John? Good morning, Kuya. Maray man po. Sige na, try mo. Maray man po, Kuya. Maray man. Rinatag ka ngunyan. Iyo po, ano yan? Rani mo on mic. Sige na. Iyo po. Natab ka? Nganing kumbaga maayos na so dapat na magkarayon. Naayos mo na? Yes. Naayos mo na pala. Naka-audition na si nagka-boss? Iyon na, Kuya. Rimati na. mataba Hindi ara mo na sugana? Hindi, ako man ako kunado. Ara mo, isan sa audition pa sa nabaga? Yes. Na namamalisyan mo na ang posibleng gumana? Maski po, aram po ang posible, pero ako man akong kurado. May mga judge kitang pig-hire. Yan. Anday ko na sana na kakauron si Judge Cabredo, si Judge Rodinas. Si Judge Rodinas pa. Si Judge Rodinas. Tapos sana daw si Judge Armis, Barkada Taman. Tulong mo lang ang judge mo. Nakulong kitang barkadang judge. Kundi digdi sa karantahan, iba man ang kuan digdi, iba ang taste kan ibatang judges siyempre. Pero ang judge ta sa karantahan, may martilyo man. May martilyo. Day mag-martilyo, pako igwa. Anyway, kumusta ang buhay yon? Uni po, still kicking. Oo. Dakol man ki mga nag-hire. Oo. Kumusta ang mga... Bako nagsiserve ka sa simbahan? Iyo po. Tuesday, Wednesday sa Santo Domingo Church. Depende kung may request sa Muya sa ibang aldaw. Sa Bihir, sa Farm Play, sa Miris Biris Garden and Nature Center. Dakulong ko na kwan ka, no? Dakulo na racket. Iyo po. Anyway. Pasalamat man sa taas. Day lamang kita, kumbaga nasi zero. Sige. Sige, tabig taon-taon ta dyan si Ate Sally. Dahil nakukontak si Kong Pido. Baka may I-greet mo kuya sa mga yaraw sa... Sige na. Dahil pa man si Kong. Ansa kuya ang agad dyan, si Arlene Balingkit. Si Adrian, si Aryan, si Princess Curl. Dakulo na? Si Arky Joseph. Dakulong ka ng miyembro ng pamilya. Si Mary Ann. Ayos ka talaga. Si Jasmine. Iyo po. Sige. Maghaharap-harap John, na ang John. pinakamahu. Naka-on-der. Naka-on-der. Tapos yung mga nyaraw po dyan na kasi bago minaagyan na kung anong kuya dyan sa resettlement, Taga si GB. magkusugo. Ay, wow. Sige, resettlement. Saan yan? Sa San Andres? Sa phase 1. Oo.
nadangog ko, so, si Kuya Edwin na. So bareta ni Pakusog talaga Derek siya. Edwin. Oo. Ba't pakusog siya sa boses ni Kuan? Ni Edwin. Oo. Tapos dyan kay Jojo na Mireles po pala. Ayan. Mo. Ate siya, pakicall daw tabi kay Kong Jill. May text sa tuya. Tapos siya pa. Kilo Labinyeng. Labinyeng. Sa San Andres. Iya. Yan po sa Gabos po na barangay kang Santo Domingo na nakatutok sa DCGB. Pero siya na po magtutok. Iyo. Si Mila Bal, si City Councilor Mila Bal, nakatutok man sa tuya. Yelo po, gawan. Di si GB. Kumusta na si... Long time no see, Manay Mila. Si City Councilor Mila Bal. Namimiss ko naman si Manay Mila. Dahil kami nagkailingan na. Lialoy na. Anyway, try tang makontak. Si Kong Pido dahil nakakontak. Baka, ang araw kami activity kaya sinda. Baka dead spot so area o kaya aran ni sa sementeryo ito John dead spot aran ni sa sementeryo. Pasingit pa lang kuya kan mga blind na nagmamasahe. Sa mga katugangan may blind Yes po. So mga nagmamasahe diyan. Dai ko na kamusaro sa. tagadaklang kan blind mga matibayon magmasahe. Siyempre po tanya on sense kang pangapkap. Pambira ka. Since pang-up ka. Oo. Matibay ka. Oo, dahil mahilig. Pero katataw ka nagmasahe John. Iyo po, graduated po ako dyan, pero dahil ko lang dig focus. Ang problema, ang muro mo, sardayoton, gari longganisa, paano ang pagmasahe mo ka? Kuning ko, yung palad mo, pwede. Tapos po yung nagagana. Gari malindo ko. Gari malindo ko dyan yan, muro mo, pangmasahe, no? Gari mga longganisa bagang sa gidubatan. Oo. Anyway, sige John, Dahil ayos ko lang po yung dig focus na pagmasahe, pero graduate po ako dyan. Iyo. Sige. Ate siya, dahil mo pa na-contact. Pigka try nyo. Anyway, John, paiton tanay na habang pigalata si Ate Sally, maapo na kita? Okay. Di, masingit na kita kung available sinda, Ikat mo na sana. So, si Ate Sally, kununta mo na. What a 6 yun si Ate Sally? Sanguson mo si Firefly. Dahil nagkukontak Ate Sally si Kong Pido at saka si Kong Jill. Baka dead spot. Aran sa sementeryo kayo ng area. Anyway, punang kanantahan. Ising kita na sana kung available na. Baad may mga paman si Ma'am Sally? Sabagay si Ate Sally may mga... Pero pa usang tango na. Tagaro, kikapos naman kan, inaangos niya. Bata, sensitibo baga si Ate Sally sa mga... Pag-arog ka na pagal siya, dapat day maalpugan an sa iyang lungs. Pisil, i-atake ni kan sa iyang, sa kapagalan. Kamusta Ate Sally? Ayos ka na? Okay ka na? Apo. Good morning, Tito Al. Good morning din po sa Gabos sa mga nag-aantabay ko niya na pagkaaga. Naka-monitor po kami. Sa auto. Auto nindo? Oo, sabi ko si Junior, ang boses parang nasa ilalim ng lupa. Iyo nga ni. Maluya. Okay na? Okay na ba? Sa boses, nasa boses man Sa boses kasi ikaw, Tito Al, so voice mo sa radyo. Very clear. Si Junior, akala ko nasa ilalim ng lupa. Medyo malalim. So, kuya, okay ba? Okay, may monitor po kita. makusugon. Kasi medyo nakaantabay po kami kaso bago. Naka-overtime kami kay Si Sen driver mo? So sa tuyang 4th District Congressman ng Albay po, si Kong Lee. Opo. Kumusta ka dyan, Kong Lee, sa imong service? Naka-overtime kami ni Papa Rod. Okay lang. Kumusta si paring Rod? Bagong gupit. Bagong gupit. Sa boses niya, yung gilayon. Man gila yun. Hindi nagbabago. This Rod Beres. Medyo listening sa... Medyo sinusip. Hali kami sa Katanduanes, Tito Al. Tanduanes? Apo. Pasensya na, dahil akong pasalubong sa Indo. Kumusta ang Katanduanes? Katanduanes pa din. Bawi na lang ako sa susunod. Okay lang, okay. Pag medyo, problema dakol-dakol ang padara ni Daddy. Daddy. Anyway, ang Katanduanes, maugmahon na. Happy Island. Happy Island. Hali kami sa Bato.
Bato Catanduanes. Kaigo kaming coordination meeting regarding po yan sa maabot pong Tarabangan Caravan sa August 2. Oo. Diretso na din duman ang semifinals ng Karantahan. Nandiyan na si Yan dyan na? Very sino? good. Kong Pido? Si Kong... Kong Pido. Ayan. Okay, very anyway. good. Ayan, si Kong. Nakontakta si Kong Pido, tabi. May mga activity kaya sinda sa Ako Bicol, busy man. Anyway, nasa linya na po, tabi, si Executive Director, Attorney Pido Garbin Jr., si former Congressman Pido. Kong, good morning po. Hello? Hello, Kong. Good morning. Hello? Hindi makapasok. Hello, Kong. May problema na, Hello, Kong. Hello? Hello. Yes, Yun. okay, pasok na. Okay, sige, Kong, tabi. Hello, kumusta, Congressman? Hello, Kong. Good morning. Good morning po, tabi. Pasensya na medyo nadipisilang kita mag-contact pero very clear na po ang sa imong linya. Mangumusta lang po, tabi kami kan mga update ko niyan, aram ko. Busy-busy naman kita sa mga activities po kan Ako Bicol. Anong latest po? Arabual, dahil man na pagbabago, palagos lang ang satuyang trabaho, ang serbisyo, as in advocacy kang Ako Bicol. Whole year round iyan. Apisar kang iwa kita mga entertainments, araw kaya nakarantahan and Tarabangan. Of course, ang satuyang programa sa malalayan na sektor, sa sektor kang edukasyon, salud, infrastruktura, kabuhayan, livelihood trainings and programs, and turismo, sin pagprotehir sa kapalibutan. Padagos lang alalagad. Siyempre, sa kada simana may nakatalaan kitang activities sa ron nga ni pinagme-mention ni Ate Sally, but this coming week mauli si Chairman Saldico and will inaugurate and magkaigwa groundbreaking sa mga big ticket projects sa Sorsogon, sa Camarines Sur, as hindi sa Albay. First, duman sa Sorsogon. May pinagibo kita duman na multi-purpose building sa pinakadakulang high school sa Pilar Central School. It will be inaugurated by Congressman Saldico. Igwaman sa Castilla, itong MICE, itong Meeting Incentives, kumbaga Conventions and Exhibition Center sa Castilla. Kasabay naman irrigation facilities duman sa Pilar, Sorsogon, and pagkatapos kanal, mapasiring digdi sa probinsya kang Albay, sa syudad kang Legazpi. Tanganing mag-groundbreaking sa center or haven for distressed women and children in conflict with the law. These are kumbaga trailblazing institution na kung saan talagang wara kayo sa ibang lugar, alagad pinagre-require ini kang batas under the management of the DSWD. So haven for distressed women or ito bagang naabuso mga kababaihan. At the same time, ito man na mga nagkakasala mga minor. We don't have enough facilities for their kumbaga itong children in conflicts with the law. Tanganing habang naghahalat sinda pansin ng mga hearings, they pwede yan ikarsel tabi sa mga ordinaryong persuhan. And that's why Kong Saldi as the chair of the Committee on Appropriation, iyan pinag-maawat niya na may tuktok digdi sa siyudad ng Legazpi dyan sa Barangay Stanza. Tansa, okay. Pagkatapos naman turn over naman kita para naman sa mga paraoma. So Buyuan Farmers Association, Treasure and Landmaster, farm implements that will be used for their farm activities. Tanganing mas mapapasilan sa inang pag-uuma dyan sa Buyuan. And then mapasiring man siya sa Camarines Sur for the kumbaga inauguration man kay itong MICE, Meeting Incentives Convention and Exhibition Center
duman sa Goa, Camarines Sur, and dakul na aktibidad al in span of 2 days, ibunig din si Congressman Saldico. Bicol-wide po yan. So, meaning, yun na initabi kung an naging tundag kan pagiging chairman kan sa tuyang founder kan ako Bicol, si Congressman Saldico na yung pan chairman kan Committee on Appropriation. Dakulang bagay po ini na napapakinabangan kan mga Bicolano, lalo na siyaan pamayo kan Committee on Appropriation. Tama ka, Allen. Patunay lang yun that we are serving equally the entire provinces of the Bicol region. Itong namumutantang anom na probinsya ng Kabicolan, magpuon sa Albay, Camarines Sur, Sorsogon, Camarines Norte, Catanduanes, Masbate, as in Minalingawan pa ba ako, Al? Anong bagayan? So, those are the provinces na talagang pinagtututukan tayo. And si Salingani, siguro kaabot pa sa nakan sa Catanduanes, inagadan mo lamang ang kilatik. Ay, nanuga man sa sunod na ata busy-busy da siya. Kaya anyway, mabawi siya. Anyway, tabi kong ngunyan baga graduation month, siyempre dakulang bagay ini ta dahil man sa padagos na tabang kan ako Bicol pagabot sa mga programang pang-edukasyon, yun na ini dakulang naman kitang natabangan ng mga estudyante na naggraduar na ngunyan tabi, especially sa Bicol University. Di kita al magsasawa na magtabang sa mga kaestudyantihan because we believe in the value of education. And anuman ang magiginibuta sa ngaran kang edukasyon, we will always do that. In fact, that is our number one priority, the education. We believe that education is the best weapon to fight poverty. Aram mo, Al, testigos ka dyan, dahil ang sa imong aki, pinagsakripisyohan mo, nakapag-eskwela, as in, nahiling mo, nagkayo kimarahay na buhay. Siring man, sa sakuyang sadiri na pinagsakripisyohan kan sakuyang magurang, magpuon pa sa sakuyang lolo na kung sa insarong paraoma, nagsakripisyo mag-uma, atab pasanaya o nasa umahan, sagkod na magsaldang aldaw, panganing may pang-eskwela sa iyang mga kaakian. Naging maestraan sa kuyang ina, as in, ang sabi niya sa kuya, the only kumbaga legacy that I can impart to you is to give you an opportunity to finish college. So yan ang pamana niya sa muya. And this is all, I always emphasize sa mga beneficiaryo tayo, the value of education. And kami sa Ako Bicol, part of this, will continue to provide assistance, scholarship program in any form, and sponsor and build more classrooms sa paagi ka mga pondo na nakukuha sa national government because, you know, education changes life. Education empowers the Filipino people, and that's why we will always put premium on education, Tabi Al. Opo. Well said, Tabi, Congressman. Thank you so much sa oras. Salamat, Al. And sa kuya lang, may parting message sa tuyang mga graduates. Let me tell you this. The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Okay? As long as you believe, it will come true, Al. So yan, magtubod, as in siyempre, magsumikap, as in sabayan ki sakripisyo, as in trabaho, Al, as in pangadji, pagtubod sa mahal na Diyos. Good day, everyone, and happy Saturday. Opo, ingat po, Tabi Kong, and God bless. Okay, thank you so much, Tabi. Ayan, sa tuyang entrevista kay former Congressman, Executive Director ka na ko Bicol, Ate Sally. Oh. Okay. Alright. Bigidawang ka ni kong linatik da, latik. Oo nga. Sa susunod, bawi na lang. Oo.
Oo. Babalik man kami po by August, Tito Al. Sa Katanduanes. Sa August 2. August 1 yaon na kami para mag-set up. Then, duman na po ilalaagso sa tuyang semifinals for the Urugmahan Karantahan Asin Tarabangan. So, hali kami sa Bato, Catanduanes para po mag-coordinate kay Mayor Juan Rodolfo. John Juan kasi yung pangalan niya sa Facebook. Oo. Pag pag foreigner ang Johnny. John. Oo. Pag Filipino, Juan. Oo. So ayan, diniscuss po natin yung flow ng medical mission and then yung caravan na merong free haircut, free massage, and local recruitment activity. Kasama natin doon Tito Al, sa mga heads ng per department sa PESO, RHU, sa indang MSWDO kasi kaipuhan ta po ni natabang kang mga social workers para po duman sa PIS, so Personal Information Sheet. And then nag-site inspection na din po kami sa Gigibuhan. So duman mag-held ng caravan. Barangay Kabugaw ba yun, Bibi Labs? Barangay Kabugaw, Bato, Catanduanes. Magayon naman kasi mayroon silang room. So, parang daycare ata ninda aircon. So, duman na po ilalaag mga doctors. Kasi maiingayan sila, mariribukan po sila duman sa talagang pinaka-venue. So, ina-expect na po ang 16 barangays from Bato. Next week po, Tito Al will announce ko anong mga barangays yun. Piga-agad ninda. Nag-create na po kaming group chat. And after that, Tito Al, naglibot po kami San Miguel and Bato para mag-distribute po ng free wheelchair mission. Itong FWM. Talagang kasulok-sulukan. Grabe. Ang pinaka, Tito Al, experience me is, actually, madali mag-assemble. Kami mga 15 to 20 to 30 minutes pinakaaloy na yun. Ang travel po talaga, ang nakahaloy, arayuon po. Tapos pag abot mi sa lugar, tayo man tulos yan ang harong. Kasi malakaw pa kami. Halimbawa, Palayan, Umahan, yan. Tapos may mga salog-salog pa kaming pigaagihan. Alam mo ito, naglalakaw kami. Napalaban, so sandal mo, winaraltak mo na. Winaraltak ko na. So, nagbago na po ako niyan. Naka, po ako, rubber shoes. Naka-rubber shoes. Palaban niya, rubber shoes. Palaban kasi, Diyos ko. Pero grabe talaga, Tito Al, mainit to nun. Sobrang init. Pero, alam mo, maugmahon po kami na nakatabang po kami. Yan man talaga po ang gusto po ni Mas Chairman Saldico. Mas magtabang kaysa ikaambing tatabangan. Correct. Oo. Kaya nag-agad tabang. Pero alam mo, Tito Al, makamundoon din kasi igwa kaming dinuman. Barangay San Roque ata. Ito Barangay San Roque, Bato, Catanduanes. Alam mo itong mapapaibi ka baga, Tito Al, na di man siya pwede kasi yung paggamit ng wheelchair. Kasi baluktot na po yung niya. So, kuba na siya. Na siya, tikuuno na. Dahil niya dahil siya pwede patukawon sa wheelchair. Kundi ang kaipuhan duman. So parang pang-orthopedic talaga. Tapos, kaya rak man ang nag-aalaga, ang ina niya, gurangon na po. O yung means of living ninda, Tito Al. Kawawa man. Piga para tarabangan na lang po kang sa inang mga kapitbahay po baga. Ang problema pag pag-arkan, may istorya kan pag nagagadan baga. So kang panahon na istorya. Kaya ito baga dahil man uso ang punerarya. Opo. Diyan sa punerarya piga kang baga. Sa kahit baga sa bulod, pag nagagadan ang kuba, iatugan da ki lubang yon. So, anong lubang? So piga nagabayo ka baga? So, lubang. Para ma-flat. Para ma-flat. Kung minsan daan gadan, pag iatugan mo kan lubang, may na labtik bigla. Minatindog bigla sa gadaan. Kaya akala ninda, nabuhay. Pero ito talaga. Imagine mo ang gadaan, atugan mo kilubang, maus matindog sa gadaan. Ito talaga, Tito Al, kung mahiling mo po, baka makairak kung mapapaibi ka. Tapos itong mga aki po baga, na dahil sa warang means, na may pa-doktor hanggang sa dainan na kalakaw.
Dipisi dahil na. nakalakaw sa indang aki. So, at magayon-gayon pati. Yan ang mga dapat talagang tigdatabangan. So, aram mo At ito. least na Bicol na hiling ang mga Correct. na problema. Oo. Yan. Ituyo talaga nindo. Opo, pigre-report mi po yan kay Chairman, kay Congressman Saldico. Yan ang mga gusto Ini ni mga Kong sitwasyon. Saldi Oo, na opo, tabangan oo. talaga. Pasalamat po pala kita, Tito Al, sa tuyang sponsor, ang Gardenia Bakeries Philippines, kasi nagdara po kaming tinapay para sa inda. So, salamat po Sir Joey Santos and Onin Manzanillo, kang Gardenia Bakeries Philippines. Sabi ko nga ni, eto po, bigay po tayo ng Gardenia. Ang Gardenia bread na kahit walang palaman, masarap. Ang Gardenia ay nagbibigay ng kaligayahan kahit sa isla. Opo. At nagbibigay ng sarap sa isla. Opo. Yan ang Gardenia. Oh, yes. And of course, kaibahan mi po ang tabang ora mismo ni Congressman Zaldico. Kaibahan mi man po ang Ako Bicol Online TV para makover po itong pigigibukan Ako Bicol Party List. And salamat po sa Clean the World Bar of Soap Through Children International Philippines and Free Wheelchair Mission duman sa itinaupong wheelchair. So ayan na kasi alas 9:05 na. Opo. Dahil po paglingawan, July 15 po, may schedule po kami sa Barangay Taladong. Cluster po Taladong. yan. Opo, Kamalig. Galbay for the medical mission. Alright. Dahil po paglingawan, darun po ang sa indong valid ID, photocopy po, back to back. Kung aki po yan, padara po ng photocopy or Xerox po kan sa indong PSA birth certificate kan sa indong aki and plus ang sa indo pong valid ID, back to back po yan. So ayan, ready na ba ang sa tuyang mag-commercial muna kita? Pasok na. Pasok. Yun. Harap-harap na ang pinakamahusay, pinakamagagaling at premyadong mang-aawit sa Kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang mahigit isang dekadang pagtatanghal ng urugmahan, karantahan, asintarabangan. Season 10. Sino-sino ang tatanghaling kampyon sa kids category, adult category, at pwede pa kami category. Urugmahan, karantahan, asintarabangan. Season 10. Mahigit kalahating milyong pisong papremyo ang mapapanalunan sa urugmahan, karantahan, asintarabangan. Season 10. Mapapanood live via BBN DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM Naga, OK FM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OK FM Daet at Radyo Oragon Virac. Urugmahan, karantahan, asintarabangan. Season 10. Ako Bicol, ini sa kuyang kataramon, igwang tiwala sa sadiri, asing makadiyos, magalang madaling mamuot, maurang mabuot, may paninindugan sa gabos na bagay. Dahil natatakot basta sa matanon, kaya sa tuyang isuriyaw, tangan ni Kuraw sa gabos. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sinda kita ika, Alright, thank you, Junior. Ayos Oh, wait talaga lang. Ano lang, Tito Al, batikunta Oo. lang po ang mga nag-antabay po sa Facebook ng Sige, sige, okay. si Neleb Aja. Good morning po, watching from Tumpa, Kamalig. Shout out po sa Solano family. Si Carlo Istolioso Cleofic, shout out po, watching from Tiwi Carlo, Albay po. oho. Si John D. Sa taga Sipokot po ini. Good morning, ma'am. And si MJ Mendoza po, taga Sorsogon po ini. Good morning po sa Indo, Ma'am Sally, Firefly Winter. Si Den Mendones po, good morning po. Ayan. Alright. Sandali lang, sasagutin ko lang po ang tawag ni Onin sa Gardenia Bakeries Philippines kasi Okay. po, kuha kita niya na brigada. Habang sinasagot mo siya,
Sige, interviewin mo na po, Tito Diretso Al. na tayo sa ating Contestant. Ang sa tuyang first contestant, Risbacker siya, from Sipi, Sipi. Daraga, Albay. Si Julien Hasulin. Hello, Julien. Kamusta? Ibe? Lang po. Okay. Magayuno ng attire ni Julien. Anong kakantaon mo, Julien? Ang buhay ko po. Ang buhay, Aegis. Katugang yan na ising ko. nalibong si Julian John kundi si ising ko. Yes, tugang yan. Anyway, okay, Risbacker po from Sipi, Daraga, Albay. Sasayang ang buhay si Julien Hasulin. Go ahead, John. Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan. Sa gitnang kanluran na aking pinagmulan, sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Ano ang dahilan? Ako lang ang nakakaalam. Magulang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang ibinigay na karangyaan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Kaya ngayon ako'y narito upang ipaalam na di ako nagkamali sa aking daan. Gantimpala'y di ko hangad na makamtan, kundi ang malamang tama ang aking ginawa. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Alright! Yan ang bilib ako kay Junior. Ayan. Matindi si Junior ni na habol. Hindi na kalabit, Tito Al? Oo. Eksperto talaga yun sa kalabit. Yes, si eksperto sa kalabit. Oo. Ang sa tuyang next contestant po from next. Sitio Mabulak. Risbacker. Oo. From Ginobatan. Ginobatan. Si 9 years old. Christine Del Socorro. Ayan, okay. Risbacker din siya. Last, anong month siya, Rose, Anyway, so winner digdi, makakasabay na sa semifinals.
Ano, Ate Sally? Okay. Yes po, ang winner po digdi makakasabay. Pero ang prize ta po digdi as consolation is 500 and our winner po makaka-receive ng 1,000 pesos. Okay, okay Para na po yan. sa ating kids category from 5 years old to 12 years old. Ano kakantahin ni Christine? Hello, Christine. Ha? Girl on Fire. Girl on Sino Fire. nagkanta nga niyan? Alicia Keys. Alicia Keys. Very Okay. good, okay. So Eto ready na? Opo. Ito na po ang satuyang next o kaya second wristbanker from Sitio Mabulak. Ginubatan Albay sa sayang ano yan? Kakantayin niya? Ha? Girl on Fire. Girl on Fire. Christine Del Socorro. Good luck. She's just a girl and she's on fire. Heart in a fantasy, lonely like a highway. She's living in the world and she's on fire. Fed to catastrophe, but she knows she can fly away. See, oh, she got both feet on the ground and she's burning it down. Oh, she got her head in the clouds and she's not coming down. This girl is on fire. This girl is on fire. She's walking on fire. This girl is on fire. Looks like a girl, but she's a flame. So bright she can burn your eyes. Better look to the other way. You can try, but you never forget her name. She's on the top of the world, hottest of the hottest girls. See, oh, she got her feet on the ground and she's burning it down. Oh, she got her head in the clouds and she's not backing down. This girl is on fire. This girl is on fire. She's walking on fire. This girl is on fire. Everybody stares when she goes by. Still can see the flames in her eyes. Watching her lighting up the night. Nobody knows that she's the lonely girl in the lonely world. But let it burn it, baby, burn it, baby. This girl is on fire. Girl is on fire. She's walking on fire. This girl is on fire. She's just a girl and she's on fire. Alright. Ayan, Girl on Fire. Matibay ang mga contestant, mga arakiyong pa. Pero, Alam mo man yun, Mga Tito Al, kaya talented mo na. kantahin. Ang kaya ko lang naman sa Fire. Sige daw. Fire! Ikaw, Junior. Hanggang naman lang ako sa Fire. Okay. So, doon na lang tayo so far. Hindi natin to kaya. Hindi Hindi natin kaya. Doon na tayo sa nagbabaga. Hindi kita sa pwede pa kami category.
Opo. na. Pwede pa kami category yung ating above 40 years old, mga resbacker. Uy! resbacker. Si Sir Dan Villena. talagang taga resbacker Sipi, ito. Daragalbay. Kuya Dan. Naka-checkered si Sir. Manito ba ko na nakaputi si Kuya Dan? Sinistor ito ah. Grabe ka naman dito, Al. Pinaulit tulo si Rose. Oo. Sinistor. Kumusta, Sir? Ano niyo, Sir, na matian kan naaraman niyo po na mabalik ka po, resbacker po ka mo. Na-shock ako. Wow, natatana-shock ka po. On time. Nagpraisip tulo sa kung anong kantahong ko. Ayun. Kuya Dan, mayapot lang ako. In-stress mi lugod ka. O, anong yapot mo tabi? Ano po yung na-shock? So, nag-untol? Siyak mo. Bata, yan, Tama, nakaturutong nag-iisip hits ka ako. ni Junior. Nagkadiri mo lang sa kunong tongits. Anyway, libang-libang na lang si Kuya Dan, ano? Di bali po, Sir, galingan mo, Sir. Taara mo, Sir, pag ika po nakalaog digdi, Sa semifinals. automatic makakaibahan ka po sa semifinals. Ay, thank you. Opo, aram mo, Sir, ha, sa semifinals. Grand premyo. Durod ako la, Sir, ang ano ta. At na pagkatapos kang siyan. saro pa, Pakanta na mahanap muna. pa ako. Magkanta ka na muna, Sir. Anong Okay. kakantahon mo po, Sir? Tanging ikaw ba ay Sanderkan? Tanging ikaw. Okay, sarap. Okay, sarap. Okay, sarap. Sige. Okay, sarap. Sarap namang damhin. Masarap ang ukay. Sarapan mo, ha? Sarapan mo, Dan, ha? Sarapan mo, Sir. Ito na po, Okay. ang satuyang resbacker sa pwede pa kami category from Sipi Daragalbay sa sayang Sanderkan, Tanging Ikaw, Mr. Dan Villena. Okay, sarap. Sarap naman damhin. Pagmamahal na ubod ng lambing. Ito'y ngayon lang nadama ng puso ko't damdamin. O giliw ko, sana'y huwag magbago. Itong pag-ibig at pagsuyo mo, pagkat ang buhay kung ito ay sariyang lahat para sa iyo. Ikaw, mahal, tanging ikaw ang nagbigay ng pag-asa sa buhay na kay lungkot at kay tagal nagdurusa. Ang puso ko'y lumulukso sa tuwa pag napiling ka. Kapag ikaw ay nawala, ayoko nang mabuhay pa. O giliw ko, sana'y huwag magbago. Itong pag-ibig at pagsuyo mo, pagkat ang buhay ko ay sariyang laan para sa iyo. Ikaw, mahal, tanging ikaw ang nagbigay ng pag-asa sa buhay ko na kay lungkot at kay tagal nagdurusa. Ang puso ko'y lumulukso sa tuwa pag kapiling ka. Kapag ikaw ay nawala, ayoko na mabuhay pa. O kay sarap, sarap naman
pagmamahal na utot ng lambing. Ito'y ngayon lang nadama ng suto at damdamin. Hindi pa man nagbabari ang mga tirada ni Dan Medina. Ano? Oh, ikaw, mahal tanging ikaw, ang nagbigay ng pag-asa. Ayos! May nanalo na! Puso ko'y lumulukso. Ayos pa man talaga, no? Pero ang edad ni 58 years old. Ang susunod Hindi pa man na nagbabari. responder tapo from Bonga, baka kay Ay, Albay. hindi sigwa. May laban. Bongga. Okay, May Bongga. laban. Purok 5. May laban man talaga. Baka kay. Si Sir matibay man yun eh, Arsenio si Arsenio Banyas. Oo. 64 years old. Oh, ilang untaan laban kan 58 years old saka 64 years old. Yes. Anong accounton mo tabi, Lolo Arsenio? MULI. Inyo. Ano po yun? Muli. Sabi kasi dandan. Inyo. Muli! Muli. By M-O. Oo, nakuin. M. M. Sabi nga, M-U-L-I. Muli. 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 by ano? Muli! Basta muli Rodel ha, Nabal. muli. Pakarayon mo sa nang pagtala mo. Siging ulok ni Junior. Masuspende kita, Jun. Digdikan Junior. intis eh. Junior. Junior, ano bata? Sige mong Dahil ka ano. masala, Junior. Tas suspende mo takan intis eh. Muli ba katabi? Muli. M. Muli. M-U-L-I. M-U-L-I. Okay. Pasiguro ka, ha? Okay. Ini, rest backer, ini, anong bulan siya na sunod sa, sa nanggaling? Anong bulan? Sa May ka po, sir? Sa May. Sa May, okay. Okay. Anong sa May. kantaon mo po, tabi? Lo? Muli. Ayun na pala, naayapos ko na. Nakuhan ko Nalibong na si Tito Al. Nalibong lugar ako. Anyway, Okay. eto na po. Ka Junior nang gan. Junior. Junior, ha? An sa tuya tabing Resbacker from Bunga, baka kay Albay, sa pwede pa kami kategory, magandang muli, Arsenio Banyas. Araw-gabi, bakit naaalala ka't di ko malimot-limot ang sa atin ay nagdaan. Kung nagtatampo ka, ay kailangan bang ganyan? Dinggin ang dahilan at ako ay pagbigyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganun na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Isa't isa'y mayroong pagdaramdam.
pagmamahalan. Kung mawawala ay di ba't sayang naman. Lumipas natin tila ba kailan lang. At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang pitik ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganun na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman. Lumipas natin tila ba kailan lang. At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako. Do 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 do. Alright. Ikaw pa pala yung mga tudududu. Tudududu. Ayos ha. Yan po si Mr. Arsenio Manyas na iyang muli. Ay, yun. Arsenio Manyas sa iyang muli. Alright, Tito Al, ang sa tuyang consolation for the pwede pa kami 1,000 pesos, and for the winner po is 1,500 pesos para po sa pwede pa kami. Okay. Sige. Adult category. Watching daw po si SK Chairman Sino? James Regan Jacob ng si Market James. Side. Oy, iski chairman si James. Daraga. Oy, Opo. nahiling ko one time si James? James nagkanta sa anong contest 'yon? Saan po? Nahiling ko lang sa TV? No, sa parang YouTube yata 'yan. Okay. Matibay talaga. Improving talaga si James, ano. Oo, Anyway, very good. And good pang luck. pirata nga ni siya sa sa last year, 'di ba? Sa season 9. Pang first or second runner-up. I think, okay. Anyway, last year. Okay. Sige, ito na. Ang Resbacker sa adult category from Kitinday, Kamalig Albay, si Justin Nabo. Si Justin. Kamusta ka, Justin, 18 years old. Ayos lang. Anong month si Justin? June po. June. Ay, yung last, ngayong June. So, anong kakantahon mo? Nag-eskwela ka pa? Opo. First year college. Anong namatian mo kang naaraman mo ma-resbacker ka? Excited po. Excited na. Oh. Excited. Anong kakantahin niya? You're All I Need po by White Line. Okay, You're All I Need. Okay, ito na po. Ang Resbacker from Kitinday, Kamalig Albay, si Justin Nabo. I know that she's waiting for me to say forever. Know that I sometimes just don't know how to tell her. I want to hold and kiss her, give her my love, make her believe she doesn't know. She doesn't know.
Justin Nabo. Pataba-taba ka, Justin, ha? Pataba-taba ka ta. Baka mapagkamalan na mag-ama kita. Pag nakaabot sa semifinals, baka magirilingan kita sa sayang kita sa. Tapos magtabi ka mo, Tito Al. Pagkamalan kita mag-ama, ha? Magdudan mga judges. Alright. Ano man ini, taga Bongga. Bunga. Legazpi City. Legazpi. Una ko taga Bakakay din. Bongga, Bakakay. Iniman, Bunga, Legazpi Legazpi City. City. Si Si Marshall Perez. Mga Perez talaga, bunga yan. 20 years old. Nag-eskwela ka pa, Marshall? Yes po, sa ano? Saan? Sa Bicol University. Wow, Anong course mo? Public Administration. Wow. Public ad. Graduating o? Incoming third year po ako ngayon. Incoming third year. Incoming third year na siya. Malapit na. So, Marshall, ang kanaraman mong rest backer ka. Kumusta? Anong na Ano mate? feeling mo? Kinurab po, di ko po aram na tapos napigibo pa ako kahapon, birigla. Binigla ka man ni Rose. Ay, talaga to si Rose. Anyway, praktisado Pero, man. kumusta Praktisado. man? Excited ka? Opo, medyo excited na interview sa kanta. Okay. Sige, good luck. Anong kakantahon niyo? Anong When I kakanta? Met You by Apo Hiking Society. Okay. When I Met Ayan, You. okay. Sige, good luck ha. Labanan ka mga teenager. Adult Okay. category. From Bunga, Legazpi City, Marshall Perez. There was an empty piece of a shell, just minds in my own world, without even knowing what love and life were all about. Then you came, you brought me out of the shell, you gave the world to me, and before I knew, there I was so in love with you. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing, and it all began when I met you. I love the touch of your hair, and when I look in your eyes, I just know, I know I'm onto something good, and I'm sure my love for you will endure. Your love will light up my world and take all my cares away with the aching part of me. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing, and it all began when I met you. And the touch of your hair, and when I look in your eyes, I just know, I know I'm onto something good, and I'm sure my love for you will endure. Your love will light up my world and take all my cares away with the aching part of me. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing, and it all began when I met you. And it all began when I met you. Alright, yun pala yun. Marshall Perez. Ano siya? Apo Hiking Society. Apo Hiking. So,
So, consolation prize po natin for the adult category po, Tito Al, is 1,500 and for the winner is 2,000 pesos. Sugabus po na manggagana ngunyan, Tito Al, di ba? Mabalik po sinda on August 31 para sa satuyang semi-finals. August 31. August 31 po. Iko-contact na lang po kamo ni Rose kung saan kita Saan ang venue. venue? Magayon pa rin talaga na si PBN nag-live. Oh, siyempre. So, dapat ka mo mawara. Junior, ha? Si Jun Napolis ang bala dyan. Saka si Jun Napolis Monjing. pala. Okay, gusto niyo bang maaraman kung pera ang magiging Premyo? premyo nindo pag nakaabot ka mo sa semifinals? Magkano? Okay. Sa kids category po, 5 years old to 12 years old. Ang consolation po, tutulo po yan, bawat category. Tulo po na contestants for the semifinals. Ang consolation na po makaka-receive ng 2,000 pesos. For the winner po, 5,000 pesos. Wow. Sa pwede pa kami, above 40 years old, ang satuyang consolation prizes po is 5,000 pesos. For the winner po is 8,000 pesos. And for adult category po, 18 years old to 39 years old, ang satuyang consolation is 7,000 and the winner po is 10,000 pesos. Yan po ang magiging premyo nyo kung makaabot po kamo ng semifinals. Plus, mga gift prizes po from our sponsors Kadakol yan. like Unisoft Hygienic Products, ang Megasoft, ang Rhodesian Sales Corporation, the Mogo Mogo. Actually, may nag-aalat sa kuya dyan sa luwas. Sa? Magmi-meet kami para to Tungkol sa? discuss ang bagong sponsor. Bago? Bago yan. Ilinga, Tito Al. Ako na talaga ang pigahanap kang mag-i-sponsor. At siyempre. sa susunod tayo, Dakulon na kitang viewer, sabi mo. dakulon kasi last time, 11.5. Oo, ang viewers Digdi, ngunyan nga nasa naiiling ko kasi. Anyway po, ang manggagana po sa semifinals, makakaabot yan sa regional grand finals. Kaya kung ako sa Indo, mag-practice. So, winner, dapat mag-practice na mag-practice. Practice ka mo pag magre-represent ka mong Albay province kasi automatic you will represent the Albay province kasi makakalaban Indo ang ibang provinces like Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Masbate and Catanduanes kasi dire-diretso na po kita, may schedule na po kita kang sa tuyang semifinals. Dadarhon ta po yan sa SM City Naga during Peña Francia Festival on September 19. May schedule na. May September schedule 19. na po kita. Ang sa tuyang kids category po, non-winner po is 5,000 kasi anom ka mo maglaban. Grand finals yan. Grand finals ini ha. Second runner-up po is 8,000. First runner-up, 10,000 pesos. And the grand champion po is 20,000 pesos. Dakula ini kasi sarong dekada na po ang 10 years urugmahan, na. karantahan, asin tarabangan. And then pwede pa kami, non-winner po is 8,000 pesos. For the second runner-up po is 15,000 pesos. First runner-up, 18,000 pesos. And the grand champion po for the pwede pa kami is 30,000 pesos. Wow. For the adult category po, non-winner. Mas malaki. 10,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. And the grand champion po is 50,000 pesos plus 50,000. plus Kung makalaog ka po na represent ng Albay province, transportation allowance, kung saan taga-saing ka, gagastusan ka ako Bicol, plus your meal allowance, plus 2 nights hotel accommodation free. Hotel ka pa sa Naga. Pwede ka pang mag-ibaning sa imong duwang kapamilya, kapuso. Pwedeng duwang jowa. Pala ka na. Kung anong gusto mong iiba dyan. Basta, allowed ka po magdarang ning duwa. Gagastusan po ng Ako Bicol. So, kung mag-a-add ka pa ng additional, ika na po ang magastos kaan. Pati ka mo, Tito Al, ni Junior. Sabay ka mo dyan. Libre na yan. Pati si Junior, libre. May kwarto din yan. Kasi magkakaigwa kitang practice on the September 18. Kasi 19 yung practice takang production. Ma-practice kita sa tuyang guitar. Kasi guitar po kita. And
Tagalog po ini. Tagalog. Maganda po kamo Tagalog sa song inyong sa Grand Finals. Filipiniana or barong Pero Tagalog. sa semifinals, pwede pa English. Oh, pwede pa English. Pero kung ako sa Indo, you practice your tongue sa Tagalog na talaga. Kasi Pwedeng Bicol, pwedeng Bicol. pwede ka mo mag-Bicol. Basta, alam nyo Kaya ba? nga ako Bicol eh. Tito Al, tandaan nyo po ini ha. Maski anong tibay nindo, maski anong sasadiri nindo, aram nindo magayunon ka mo, matibay ka mo magkanta. Ang pagpili ng kanta nindo, it can make you or break you. Oo. Oo, yan lang po talaga yan. Kaya dapat, kung ako sa Indo, maghanap ka mo ng parang voice coach or ano na mag-aagad ka sabagay mo sa Indo. sa Indong bagay sa boses nindo. Tapos pag-aralan yung mabuti. Takon Eddie Peregrina ang boses mo, tapos sa kantaon mo, Bing Rodrigo. Correct. Oh, wala ka sa ano. Oh, so, ano talaga yan? Dakulon po baga mga singer, Tito Tom Al. Jones ang boses mo. Na mga kinanta mo, Eddie matitibay. Peregrina. Oh, Tito Al, di ba? Dakulon na mga singer na matitibay. So, choice of song lang talaga yan. Yan ka mo mauna. So, good luck. Tito Al, ha? Di Eto bisa na. sa to yung mga rest backer. Igwa na kitang ano, ha? Igwa na kitang... Resulta. Oh, Junior, ano pa? Pinirma na po ni Executive Judge. Judge. Sino judge? Pinirmahan na ng sa tuyang executive director, Executive si Kong Director. Pino Garbin. As in, inapprove na ni Chairman Elizalde Esco and ni Congressman Jill Bongalon. And ni-review po yan ni Congressman Christopher Kitoko. Kaya yan. Dinangog naman ni Rochelle Armenia. Yes, dinangog na ni Rochelle bago Armenia. bago siyang mata. In-approve na ni Ma'am Annie Sumanga. Kaya, dahil kitang magiginibo dyan. Yun na Okay. Eto na. Kids category. Ang makakasabay sa semifinals this coming August 31. Taga Labanan, Candaraga at saka Ginubatan ang winner. Ang winner! Nagkakuha ang 91% Wow! Sa kids category sa po. kids category from si P. Daragalbay, ang buhay. Ang buhay! Kaunti man lang ang laman. Julien M. Julien Hasulin. Okay. Oo. So, see you on August 31. 31. Practice ka. Practice pa more. Practice. Alright. Anyway, si Christine, marami pang time. Sige lang, baby. Sige lang. Oo. Practice lang. Kasi ng 9 years old pa lang naman siya. Practice Oo, lang. Practice lang. Okay. So, pwede pa kami Pwede pa kami category. Na makakasama natin. Makakaibahan ta sa August 31. Opo. Oy, Tito Al, bati untaman si Ma'am Reyna Habolok ang Bicol University. Okay. Nagadawag siya every Saturday. Pati si President. Si President, si Baby. Si President Baby Boy Benjamin Nebres, Third. Ayan. Sinundo so speaker sa Harong kasubang Sinundo. Okay. Sinundo sa Harong. Alright. Anyway, thank you sa mga taga-Bio. Nakaabot sa Harong sa mga taga-Bio. Anyway. Congratulations pala Tito Al kay Joy Pauline Marticio, cum laude. Cum laude. Opo, GIP ko po siya. Okay. Very good yan si Pao. Susugurin ta si Pao, Tito Al. Okay, sige eto na. Pwede pa kami category. Mabalik sa August 31. Mabalik. Congratulations. Taga 93%. Aha. Nagkantang ano? Ano yun? Tanging Ikaw. Wow, tanging ikaw. Congratulations po, Sir Dan Villena. 58 years old. See you sa semifinals. Yes. Okay. Adult Sa category. satuyang adult category, uy, Tito Al, batiun ko lang po ang sabuyang UI Alumni Association. Naglilinig po sindangon yan sa United Institute Daraga Albay. Uy, batiun ko din po si Doc Joel Binalingbing, kang JB Ligaspi Medical Center dyan po sa UI building. Sir, Doc, hello po. Yes. Alright, adult category. Adult category. Okay. Uy, dito. Sarong point lang ang sarong lamang. puntos lang ang lamang. Dahil ka mo point mawala lang. ng ano kasi we have season 11. Oo. Basta mag-practice ka mo, ha? Practice. Sarong point Hanggat lang. may pangarap, hanggat may boses,
Habang may buhay. Habang may buhay. Maski nga ni kamo uugod-ugod, basta nagkakanta po kamo, pwede kamo mag-intra dito sa Ako Bicol. O, Sarong diba? puntos lang ang laman. Sarong puntos lang. Mabalik sa August 31. Labanan kan Kamalig at sa Legazpi City. Yes. Ang winner, gathering 94%. Aha. From Kitinday Kamalig, Justin Nabo. Justin Nabo. Ayan, yung aki mo dito. Sana sa semifinals magpataba-taba kang data. Paano yan? Bakaon-kaunon taan dakol na maluto. Di kita mapagkamala na mag-ama. Yes. So, ayan na nga mga kaalitap-tap sa susunod na Sabadong muli. Follow me on Firefly Winter Facebook. Sa pangalan po kasatuyang mga congressman, si Congressman Saldico, Congressman Jill Bongalon, Executive Director Kong Pido Garbin, and syempre pa si Congressman Christopher Quito Ko. Yes. Ini po ang sa indong lingkod, Sally Constante Luces. Ako Bicol Party List, katabang na Kasurog pa. Alright. Sa pangalan po kan DCGB Management, sina John, sina Ciara at saka si Jerome. Ini po sa indong amigo Al Armario. Thank you, bye-bye. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon, Mabalos. Ako Bicol. Ang mga baretang ini hatod sa Indo